straight from the horse's mouth. Si Don Manolo Fabi sa This is Manolo! Okay mga kaibigan, ito simulan na po natin sa pagkakataong ito. Ang ating panauhin ngayon. Ang panauhin natin ay ang napagaling ni Dr. Robin B. Navarro. Ano nga? Bagamat kung pag-uusapan pag sumagot si Dr. Robin Navarro niya, hindi ako nakapagaling yan ang Panginoon. Ganun siya. Pero ako naman, yun ang muna habang nag-uusap kami. At least, resulta ng napagaling ni Dr. Robin B. Navarro. Okay? Ngayon, sabi ng iba, ba't tingin mong interview yung resulta nung hindi napagaling? Wala ako kumakuha Wala ko Kung meron sa inyo hindi napagaling ni Dr. Robin Navarro, pumunta kayo dito. Punta kayo dito. Ganyan akong ka-open. Okay? Alright. Napagaling ito. Mga kaibigan, ang ating panauhin ngayong gabi ay ang diagnose sa kanya ay multiple sclerosis. Mabigat-bigat ito. She was treated 2008. Ito po isang taga Makati City. Totoo ba ito? Oo. Si Jezabel na sa Ang pangalan niya ay Ann Abanilla. Ann, alam mo na yung sclerosis. Although, alam namin yun. Sa kapakanan ng mga tagapakinig natin, sa labas, para malaman. Ano nga ba yung sclerosis at multiple pa? Ano sakit yun? Good evening po. Wow. Bale, ano siya, demyelinating disease po na nag-a-affect sa central nervous system, yung brain at saka spinal cord. So, yung mga manifestations noon, yung numbness, pains, mga ganun po. So, mararamdaman yun? Nakuha ko po yun right after giving birth noong 2001. Nang ano, mula nung? Nanganak po ako. 2001. Anyway, ano ka ba? Teacher ka ba? Hindi po. Ano? May profession. Ngayon po, wala po akong work. Nag-resign na po ako. Ano ba dati trabaho mo? Sa isang telecommunication. Ano, sir ka? Sa customer service po. Ay, oo. Tapos ito, yung sabi mo, yung mga kung ano naramdaman mo ba yun? Ako. Yung una po, nasa hospital pa lang ako nung pagkapanganak ko. May pains na po ako. So from head and down to the... Ba't yung pa na hospital? Noong 2001? Nanganak na po ako. Okay, nanganak ka. Apo. Pagkapanganak mo, saka mo naramdaman? Apo. Sino ba anak mo? Isa lang. Anyway, ang sinasabi kong naramdaman, yung masakit ba? Ano lang masakit? Likod o ano? Una po yung sa likod, yung sa may spinal. Parang may tingling sensation na may pain. Parang gumagapang. Tapos naging sa ulo. Aba? Opo, lumilipat-lipat. Yan ay nadama mo nung tapos ng mga anak. Opo. Mga ilang buwan nung naramdaman mo yan. Matapos ang mga anak. Sa hospital pa lang po ako na feel ko na po yun. Yung pain na yun. Hindi mo na pinatignan, nasa hospital ka dahil lang. Hindi pa po. Akala ko kasi dahil lang sa nung nanganak ako, parang napagod lang yung nerves and all. Tapos mga after 2 months po, dun po ako nagpunta na sa doctor. So, in-MRI na po ako para malaman. Naku, na-MRI ka. Alam mo yung MRI, 4 na beses ako nag-attend mo. 4 na beses ako umuwi. Parang kabaho. Pasa ka sa... Oo, di ba? Sa nicho ba yun? Isipin mo. Parang... Ang itsura na niya parang manicho sa Loyola. Maalang na kalabas. Pagkatapos lalagyan ka pa ng headset. Ngayon pala, music naman pala eh. Anong music? Para yung ingay doon yung marinig. Pangalawa. Ganun ba yun? Okay. Pagka doon may kailangan kayo, may pipindutin ka na lang doon. Kaya problema, nakatali ka. Ano mapipindot? Pero ko ba, sabi ko, ako bita. Makakatakas pa ba ako dito eh.
kinulong na nga ninyo ako rin, nakatali pa ako. Parang wala akong kapag-apag-asa. Sa Ilang oras yan doon? Halimbawa, ilang oras ka doon sa loob? ba, 45 minutes ba? 30 minutes po Oh, isa. 30 minutes. Sipin mo, medyo gutom ka pa nun. Nung ma-MRI ka, anong sabi? Ang resulta. Yun nga po, multiple sclerosis na. Matindi. Agad-agad sinabi ka, you better stay at the hospital. and spend-" Inadmit na po. Anyway, madalit salita, naranasan ba ninyo na mapagamot sa isang talagang malaking ospital, maraming espesyalista at dapat marami rin kayong pera. Nadanasan ba niyo yun? Opo. Bako. So, seryosong usapan. Nung dumaan kayo sa maraming proseso ginawa sa inyo, mahal yan, no? Saka malaking ospital, malaking halaga. Dumating mo sa pagkakataon niyo na bumuti ba kayo or what? Bumuti po, pero balik-balik, on and Hindi off. nga sa iba't ibang... Anyway, madali salita, pumunta tayo sa positive side. Kasi baka wala kang maikwento sa akin nung natanong niyo sana kita ng mga paghihirap mo, yung hirap na hirap ka, gano'n. During those days kasi during those days, nasa hospital ka kasi, di ba? Opo, in and out na. Now, kailangan nag-decide na lumabas sa hospital. Sinabi na sa'yo na okay ka na. Ganon? Opo. Tapos after mga ilang months, yun na naman, may iba na namang sasakit. Nadadagdagan. May iba na namang mag-uwi na part ng katawan. Okay, ano ginawa mo? Papasok po ako ulit, steroids ulit. Ay, yun, nag-steroid ka pala. Oo, Mabigat yun. Kaya, Pag sumasakit na steroid, para lang ano, di ba? Panginoon ko, Diyos na po. So anyway, mapunta na tayo sa ano. Sa anong pagkakataon, siguro na mapasin mo, medyo ikaw ba yung nagdadalawang isip na no, na ba't lagi ganito nangyayari sa akin? opo. Sino ang kausap mo? Si Vince Vanilla? Opo, yung parents ko rin po. So, nagdesisyon na kayo na magpagamot sa iba? Ganun? Sampung iba. Hindi. Kay Doktor. Kayo ba Hindi, bedridden pa eh. nagdesisyon? Ba't kayo nakarating kay Dr. Navarro? Ano yung sabihin? At yung father ko po kasi nakikinig sa inyo. Ba talagang... Si Ma'am Felix. Talagang si Ma'am Felix eh. Idol ko pala yun. Opo, lahat lahat na sinusunod, pati yung mga bulalo, yung mga utang, Ayan, yung mga ayan. ganon. Bakit? Bisa kayo ba siya? Wala naman po. O sa bagay, Prevention. tinanong ko yung kay Kun eh. Di ba naman? Parang masama uminom na itlog. At saka yung kumain ng bulalo eh, wala naman akong depresya. Ay siya, sagot sa akin ni Kun eh, mas magaling Year, yan. 2007. Mas magaling yan dahil kasi Kasi Christ. pinakabantay. Anyway, so nakikinig si Ma'am Felix sa akin. Opo. Pati si Dr. Ravi Navarro na pakinggan niya. Since 2007 po sila na. Oo nga. O ngayon, nung mapakinggan niya, nagkumpronta kayo, nag-usap kayo, na kinausap ka na, anak, alam mo, ganito, ganito. Meron doktor doon, ano baka gusto mo. Kinuwento po niya sa akin actually. Tapos sabi ko nga, natatakot pa po ako dahil meron ako mga minimaintain na medicine, yung mga scientific medicine. Natatakot akong ihinto. Kasi sabi ko sa kanya, baka mamaya mag-worsen pa yung mga na-feel ko. Eh, yun nga po, hindi naman nagbabago. Susunod ko, sige po, try namin. Yun yung nagkaroon po ako ulit ng attack noong 2008. Yung nag-weaken yung right leg ko. Naku, Diyos ko. Kasi 2000. Pagka yung gano'n, pagka gano'n, yung right leg mo, parang nagnanam, gano'n. Opo, as in, ang bigat. Ay, di. Parang dead weight. Yun, ganun. Nahihirapan ka lumakad. Opo.
Hinihila ko siya. Ha? Diyos ko naman. Yung panahon yun, yun ang panahon nagpunta ka kay Dr. Robin Navarro. Opo. Hila mo pa mo. Naka-wheelchair po ako nung pumunta Ay, ko sa Diyos kanya. ko, gano'n. Inabot ka na, no? Opo. O sige, ngayon. First time mo nakita si Doc. Kilala mo siya? Hindi. Personally, hindi. Hindi po. Okay, first time mo nakita naka-wheelchair ka, pinatuloy ka ni Dr. Robin Navarro. Nung mag-approach sa'yo, ano sabi sa'yo? Tinanong ka? Opo, kung ano po yung case ko nga. Okay. Tapos sinabi ko nga po na, yun, hindi ko nagagalaw yung right leg ko. Tapos, sinabi ko na may multiple sclerosis po ako. Oo. Tapos meron po siyang pinatake sa akin yung RCB nga po. Nako, Diyos ko, ayun na tayo. Anyway, yung RCB, ibang klase na eh. Nung matikman mo, pinapahinga ka muna or what? Naghintay ka lang? Sabi po niya mag-intay kami within 30 minutes. Okay. Tapos nung 30 minutes na yun, within that 30 minutes, nagalaw ko na yung toes ko. Yung Nako, ipaamoy na eh, galaw mo na. Opo. Yung ano yung mga toes. Sabi ko sa parents ko, sabi ko, ang galing ah. Ay, ang galing. Sino sa? Si Mang Felix, sasama mo? Pareho po. Yung mama at papa ko. Si Mang Felix, saka si Alin Lina. Opo. Kasama ko sila dalawa. Ang babait na magulang mo. Nung napansin mo ba, medyo ano, teka, yung aking mga daliri sa paa, yun, di ba? Opo. Gumagalaw na. Aba, ano sabi mo, Papa? Oo, okay. Sabi ko, ang galing. Oo. Ang galing. Oo, na-amaze ako na actually. Ayan na. Tapos, Parang gumaan. ito na. Alam mo, procedure niyan eh. Oh, yan. Yan, habang ganon, inoobserva ka ni Dr. Navarro. Habang inoobserva ka ni Dr. Navarro, pinag-aaralan ngayon kung ano ang sakit mo ng gusto. Di ba napansin na tinatanong ka, ano nararamdaman mo? Di ba? Alin ang gumagalaw na? Alin ang ano, ganon. Bawat tanong na yun, ibig sabihin yun. Di ba? Opo. Dahil gagawa naman siya ng mga gamot na nanukukul para sa'yo. Na? Opo. Okay. Tapos, diyan napapasok ngayon yung itlog. Nabanggit ko sa itlog. Opo, yung duck egg. Oo. Ikaw pa nung araw eh. Nung araw ka ba maano ka ng itlog? Kumakain itlog? Kumakain po, pero hindi particular Hindi. na duck egg. Oo. Hindi ka tulad. Oo nga. Walang particular na itlog kahit anong klase itlog. Ano? Opo. Okay. Tapos, yung hindi regular. Hindi po. Oo, ha? Ngayon, ginawang regular sa'yo. Sobrang regular. Yung binibigay sa vitamins, di ba? Opo, opo. Ako, magaling yun. Mm. Salik na ikaw ay bibili ng kahit isang ano, ha? Bibili ka ng isang ano, todos ka na, painom siya. Bumili ka ng two times, no, 3 times a day, dalawang tableta, 3 times a day. Kung bibili ka, ha? Ganun mangyari. Ilan yun? Ubod ang dami. Samantala sa kanya, eto lang. May kanya-kanya pupuntahan. Ha? Opo. Ayun. Tapos, doon sa milong nagastos mo, mukhang 5,000 lang natabi na mo. Opo. Di ba? Oo, package sa kanya. Bakit? Ngayon, nasasabi ko na ngayon yun. Dahil kasi, lagi tanong, magkano mabayad naman na? Ngayon, sasabi ko sa inyo, ganda kayo ng 5,000. Pero hindi mo kayo uwi nang wala kayong dala. Di ba? Dami. At saka ito, after, ewan ko sa iyo, kailan kayo nagbalik. Yung iba kasi, after what? Yung mga malulubang, yung iba pa eh. Ang pala, 2 weeks, after 2 weeks. Pag nagbalik kayo doon, hindi para kung ano man, para makitang kung may diferensya kayo, di ba? Kung ano pa, gato ganyan. Wala namang bayad na yun. Di ba? Oo. Tapos, yung iba, kaya lumabalik doon para magpasalamat eh. Yung iba para magabalik doon. Tapos sabi, gusto ko ano eh, palaganapin itong ginawa niya sa akin. Gusto kong magsalita doon sa maraming pasyente nga dyan. Di ba? Alam mo naman si Dr. Robin Navarro, pagkakakilala, tala naman dito. Pagkakakilala ko sa tao, kaya ako nagustuhan yung tao yan. Hindi lang mo sa panggagamutan. Dahil alam mo yung mga doktor,
Lahat ng doktor, nanumpa yan eh. Oo. Nanumpa para bumuhay ng tao. Pagkamutan, walang kapangyarihan ng isang tao para bumuhay ng kapwa. Oo nga. Pero sila ginamit ng instrumento ng Panginoon Diyos para matulungan ng mga may sakit. Nasa Biblia yan eh. Ngayon, ang nasa unahan ng ang priority ni Dr. Robin Navarro yung faith in God. Kung napansin mo sa kanya? Apo. Oo. Naku, yung kanyang pananampalatay, yung sa Panginoon Diyos nandun. Kaya pag sinabi mo, Dok, ipapasalamat po pamilya namin na pagalingin yung anak ko. Hindi ako nagpagaling yan. Ang Panginoon ang pagaling niya ako ng instrumento na lagi ka naman din mo. Diba? Nung unang mapatingin ka kay Dr. Robin Navarro, anong percentage mo ng paniniwala sa kanyang makagagamot siya? Totoo lang. So 1 to 10. So 1 to 10. Ilang percent? Mga 6. Ilan? 6. Medyo naman 6. pa. Yung 4, doubt ka. Opo, kasi nga, Wait lang. Hirap siya. kakaiba, yung, di ba, yung bulalo. Parang baliktad. Oo, yung baliktad. Kasi nga pag dinidiscuss pa sa akin ng papa ko, parang weird. So, nagbabawal ng doktor. Siya na iba. Kanya, okay. Eh, na-amaze nga lang ako nung nag-take ako ng RCP kasi nagbago yung pakiramdam ko. So from 6 to 10 nag-iim. 6. 10. Naging 10. Okay yung ano mo, alam mo, ginagage ko doon sa mga interview ko kung ano siyempre. At saka first time mo nakita, no? Ngayon, makikita mo na lang yun sa resulta. Oo. Di ba? Yung bang nag-undergo ka ng treatment na 2007? 2008. 2008? Ah. 2012 nung yun eh. What do you think? May naramdaman ka pa? May recurrent? O may nagbabalik na sakit pa? What do you think? Actually, wala na. Ang medyo win-workout ko na lang ngayon yung eyesight ko. Medyo ano Pero siya. yung paglalakad and yung mga lakas ng ano ko, bumalik naman. Bumalik na. Actually, noon kasi hindi ko naalagaan yung anak ko. Hindi kaya. Hindi kaya kasi nga lagi lang ako nakaupo. Ganun. Tapos nanghihina. Pero yung ngayon, nung nag-rapid nga. Bumabawi na. Oo, nakakabawi na. Nalaga ako. Parang Ano? hindi ka nagkasakit pa. Parang hindi ka nagkasakit eh. Alam mo yung naramdaman mo, yung paniwala mo, yung din ang paniwala ng iba namin ko eh. Hindi ako masasawa yung kwento sa ito eh, yung ka-eskwela ko nga gano'n eh. Hanggang sa, wala, hindi namin makausap yung asawa eh. Yung binabangkit namin laging Norma, Morales Ordenya, mayaman yun. Saka na yaman. Doon niya yun eh. Doon niya, Norma Morales Ordenya, yung kanyang asawa si Conrad, di ba naman, ka-eskwela ko. Ganyan eh, oh. Na-stroke. Stroke. Oo, aba, Pero ngayon, okay. Sabi ko, pagkaya mo ko kay Dr. Bulayo, Kakain ko. dahil mo ko'y Manolo. Ayun. Teka muna, tatanungin ko muna. Tanungin ko muna kaya. Don M. O bakit? Yung mo sinasabi ninyo dyan eh. Yung sinasabi ko ni Dr. Navarro, ni Dr. Yung may ginagawa mo. Alam mo sa kutuwa ka, ba hindi? Oo nga, totoo yun. Hindi. 3 months pa Bakit ba? di mo ginagawa? Ay, baka kung matigok ka. Hindi ko maintindihan eh. Nung unti-unti nang may nadidinig ako, ano, hindi totoo, ako eh, gano'n. Totoo, bakit kasi na nilagaya? Sabi ni Norma doon sa asawa, naku, yung mismo nag-interview din, huwag ka doon na din. Hindi siya na din. Bakit dahil mo ako doon, patayin akong patay. Sabi niya, huwag kaya patayin akong patay. Abay, di na lang doon eh. Maniwala ka 3 months doon, no? Bago kayo mag-take ng ano, no? Bago kayo Oo. mag-take ng... Tapos nung Juan, si Juan, ayan, kasama namin mag-reunion.
The same, ha? The same banana, walang problema. Itlog. Milk. Bulalo. Yung RCB, no? Hindi, provided niya yun. Provided yun. At, meron pang nadagdag ngayon. Agimat. Agimat siya, pagkante. Paglinggo, ano doon? Paglinggo. Ako, bidala na rin eh. Salt and honey. Eh, bakit kayo may dala doon? Wala, hindi mo kinakanta paglinggo. Honey. Honey. And So, salt. honey. Maraming bagay. So, wala akong nararamdaman na ngayon. Wala naman po. Maligaya na si Tatay Felix. Opo naman. Si Nanay Lina. Opo. Oo naman, oo. Sana kita-kita ka rito. Beso pa sa kayo dito naman. Sige po, sasama ko sa inyo. O sige. Tumibabatiin ka. Sige. Nga pala, si Dr. Robin Navarro. Very tight ang schedule niya, pero sabi niya, Donen, kung may kita po na makinig sa'yo, sana, dahil kasi nabibigla ako kung minsan, nakalimutan siya. Ay, oo nga pala, naging anak ko nga pala yun, naging pasyente ko pala yun. Talagang ano eh, sabi ko kay Jack, piliin mo ako dyan yung mga pasyente, hindi huwag kang magdadala nito nung pinadala ni Dr. Navarro. Pero kasi, sabi, bakit? Wala! Baka bulungan niya eh, ganito baka. Yung iba, ayan, kita mo na. Minsan nga, may dinala rito, akala ko patayin eh. Kwarto. Si Kwarto, akala ko patayin na. Ganun. Hindi, akala ko patayin na eh. Pagkatapos yan dito, glulundag eh, hinahanap ko. Hindi, yung case Sino ba na- yung Kwarto? Sino ba ako yung Kwarto na pagaling ninyo sa Batangas? Sino yung Kwartong yun? Ha? Ready to... Sabi, ayan na niya, ayan, naglulundag dyan. Nangiya ka. Pero may pulso pa naman siya, kaya lang naagapan ng RCB. Kaya ako natatawa doon, tira sa Batangas. Tiga Batangas dito eh. Ha? Napag-cook. Napatay po umuwi siya eh. No? Okay. Kaya ako natatawa roon. Ha? Pinaghanda na ng ng preparasyon ng punerarya. Panawag na sa puner. Yata, Talaga. Oo. Naagapan. Naagapan. Salamatan mo naman, si Dr. Robin Navarro. Nakikinig sila ngayon. Hi, Doc. Thank you po sa actually sa lahat. Sa pagpapagaling. Continue to be a blessing to everybody.